Kutang po, kaya katamo isipan pigo naman, ing kutang po tiya kanini. Sano po ing mas mayan, mamatawad o manyawat-tawad? Ita po bang keng English, forgiving or being forgiven? Sano po ing mas mayan? Sabihan da rin aliwa, iya mong masakit ing mamatawad. Sabihan tamo po, depende. Ewari ne po, pata sigurong mumuna at masakit kalub, makakamwa, ay, mo naman agad makapamatawad. Feeling mo kayong sarili mo masakit eh. Ewari po. Pero nang minsan nga rapin, kayong kelambatan, potang akakit mo ing milyari, makapigunam na kakimbe mo, nang kaya itang sabi mo kayong sarili mong pepatawaran ko ne. Halimbawa po, metong ka rin kakilala, bikawa nilang biyasawa. Anyang kaya po niyang kutnan ke. After so many years, sabi ko, kumusta na kang nga ako po kaya? Pakibat na ka na ako. Okay na ako among totoo, okay na ka. Kasi po niyang mumuna, kamwa, para murane po yung lalaki. Uling, may ko yung lalaki, likwa na latinukya kaya ngaliwan. Po kamuang ang akpin. Mamalmura yo, potang paksabyan, talagang akit mo po yung kamwa kayo. Nang kaya po, after so many years, potang kumustan kay, kinumusta kay po, kumusta na ka kayo? Okay na ako amo nga na po. Totoo, okay na ka, nga ako po makayan. Kasi balo ko itang bitterness at po kaya kanta. Naman na mo nga na, kailan masaya na ako ngeni. Pasalamat ko pinala niya kimbiya ko Nya nga lana kimbiya ko, tat niya ding mas masaya kami rin nga anak ko nga na pong makanyan Tapos sabihan na, patawaran mo naman, kalambat na ita. Diyang muntaya pat marap ka na akong nga na pong makanyan. Dungusang kaya, biro ya po. Sabi na po, Lina, okay na ako among. Very happy na ako kaya biya ko ngeni. Nakamakyasawa, tunita. Tunita meto nga masakit. Tapos sinabi na. So, potang sabihan tamo, mayan ba ing mamatawad? Sabihan da rin aliwa, siguro po, potang muna. Ngunit dyanin naman kay katamo, potang ating tamo din nasa natin. Tamo po migbaba itang panamdaman mong masakit, at kapag masyadong may mas kay realidad ng biyeng harapin, tunepin, masakit yung mamatawad. Niwari po. Ita pong metong, being forgiven. Nga na po, o itang manyawat-tawad. Masakit ba yung manyawat-tawad o wali? Sabihan da rin nga liwa, kalagwa mo ita. Wari na po. Remin naman ng ibanghelyo. Hindi pong kayang ibanghelyo, yung lalaki may kiutang 1 million. Nga na pong sasabi, best actor ya. At kira kala ni katamo na minsan makanyan tamo best actor at best actress tamo. Wari na po, bakit na yung mo po best actress siya? Siniklod siya king harapan na ning hari. May luno siya yung hari. Nga namin po, giving, may tapoy may matawad siya yung hari. May patawaran niya. Nga na po ng banghelyo. Kalwal na, ikit nining ating makiutang kaya, kinwel yun 500. Nga mo puro ko yung utang na. Kinwel yun Siniklod dyan naman, ining kalupa na ning gewa ng siniklod dyan. Na ano pong gewa na, ay na naman pepatawaran. Pepakulong napin po makayan lakamwa, wari. Nang kaya nang sabihan na kayong sarili na kayan mo yung manyawad-tawad. Di sabihan mo, sorry King. Wari po, sorry Charles. Ano mo pinamang kalagway tayo, wari po. Hindi mo yung masakit. Sasabihan dapin, mas masakit yung manyawat-tawad kaysa sakit ang mamatawad. Bakit po? Ikang mamiyatawad, talaga naman, in reality, malambat. Hanggat alayot ang healing kay sarili mo, kanita mo pa sabing may kapamatawad na ka. Ing manyawat-tawad, pwede ya pong maglinlang. Wari, ano po yung sasabihan da? 2 important words. Napin din kayo maging masakit sa kaya katamo, uling din rin ala, sincere. Sincere ka, kayong sasabihan mo ngayon, ngarapin po, nano po yung sincere kayong kapampangan, lahusdob ka ba? Napin po, gusto nga kalahusdob, po tutuin kaya ka nga tawad, nga nyawaran mong tawad. Hindi mo po itang may basang ebanghelyo, lahusdob ya ba talaga? Naman nyawad tawad kayong hari, kayong kayang utang? O tatakasa na mo yung obligasyon na?
na ina talaga agyu o kaya ay tang numang agyu kung takasan ko wari po. Kadwa po kanong ama nung harapin sasabi na medyo mas masakit yung manyawat-tawad, kailangan po remorse ka. Na ano po yung remorse? Magsisi ka. Ay, wari na po. Sa bangi po, tanawin tayo po yung bangyan nyo. Magsisineman sinik do dyan kay ngarapan na ni ngari. Ay, wari po. Pero, naus kayang lubit ang pamanyisi, tang adwa ng kasisyan, adwa na niting lalaki, kining kayang gewang mali, kining kayang kautangan, ngarapin po. Napin po tanawin tayo po. Wala mo, it's a challenge for all of us. It's so easy. Sabi namin to see the word, sorry. Pero ngarapin po, nanong lamana. Yung lamana ba nini? Tutuya bang sisisi? Laos siya ba kayong kilub mo? Sincere ka ba? At remorse ka? Kita nga gawa mo pa magkulang? Kitang taong tao, just merely to escape at sabihan mo, sorry, bantatok na nga na ka. Pero deep inside, there is not yet. Ita pong talagang kapanisyan agagawa na. Pakanano mo po ka nung abalo ito? Nung talagang there is already the remorse, o there is already the, na ano po sasabihin na kakatamo, the sincere aspect of asking for forgiveness. Ating ko po nga basa, mimayang at do, actually po, there are questions na kutang nakikatamo to see to it, na pahang taakit-aking sarili tamo, how remorse are we and sincere are we when we ask for forgiveness? Nga na po. Muna po kano. Kakit mo yung kasalanan mo. Kakit mo ba itang kasalanan mo? Kakit mo itang gewa mo? Nang kaya po you say sorry, pero sabihan mo kaya sa sarili, kanamang kakwenta-kwenta, sobra na yung maning tao ngayon, masyado yung sensitibo, puta kayo nasa mo, sorry. Pero, ikit mo ba yung mali mo? Ikit mo yung kasalanan mo, nga na po. Nang asabi mong sorry, talagang balo mo kayong sarili mo na nung agawa mong mali, na nung agawa mong pamagkulang, nga na po. Kadwa nga na po. May patawaran ka, maging mapamatawad ka. May kamali ka kayong tao, penamdaman mo at penamdaman mo itang, patawaran na ka, laus ken lub na nitang may matawad. Ika man tinanggap kitang tawad, agyo mong mamatawad, kalupa na nitang tinggap mo. Kalupa na nitang tinggap mo, harapin po. Kinike po akit itang tinanggap ka, agyo mo bang mamye? Kitang tinggap mo. Siguro po, apotang lawen taking sarili tamo. At yung ka rin tangaw sandang, are you sincere? Kining kang tinggap? At iyan naman yung bibigyan mo. Harap po na. Katlo po ka nung nga nasasabi. Bibigyan mo ba itang kapatawaran, kalupan ng kapatawaran babiyan ng Diyos? Nikat ko tangyo po. Nanuwari itang kapatawaran babiyan ng Diyos among. Ita pong buo. No conditions. Itang emo kapit na. Na minsan po kasi patawaran kaya kining gawa ng ini, pero kaya patawad kanini. Ewari na po. O kaya minyawad kong tawad, kanini mo. Itang metong wala na akong kasalanan. Masyado nang dagulimpi sa sabyan. Nga na po, wala na akong kanito yung kumanyad tawad, pero hindi manyad kong tawad. Nga namin po. Ingino sa sabyan na kaya katamo, itang buo. Alitang pit na. Aliway tamo nano itang burita mo. Nung nano mo itang kailangan tamo. Isumpong dening at lungareti at apakibatan nyo la at yung pakibat yu agawayo. Sabi natin po sasabi, you are right and sincere and remorse kaya kayong gagawan. Pero putang sasabihan nyo kayong sarili, ay ko payata agaway itang manyawad sa kasalanan itang ababiya kong lubusan o kaya itang ababiya ko rin aliwa impong gospel ay ni para kay kayuya. Hanapin po, para kay kayuya, uling magpaganaka kay katamo. Naman sabyan marok ka, pero magpaganaka kay katamo yung sasabihan na ng first part of the gospel. Ano po sabi na? How many times will I forgive? Nga na po, kita nga niya po yung Gino. At sinabi na ng Gino kang Pedro, many times. Nga na po. At siguro para kay katamo, ita mo namang kwento na nitang kapamatawad kayong kalupa na pag nakaya mo naman po siguro kay katamo itang hanapin. Nasabi na po, if these 3 questions at yung answer mo, ko pa agyong gawan yan. Pasahop kayo po through the mercy of our gospel for today na sana challenge mo yung sarili mo.
may pupakyapusan itang mi patawaran pero biyasang may matawad. Ing aduan tamo, mi patawaran tamo, dubusta sanang agawa at aganap para kareng aliwa. Sabi na po ni last part of the gospel, makanya mo naman indaptan na kay kayo ning igpayong at yubanwa, nung imbalang metong kay kayo biyasayang mamatawad, manyaman kindub na king kapatad na. Siguro po ining aduan tamo. Manyaman, kinlub, ining gagawan ko na alang kapit na, alang boundaries, no ne, total abye ko kaya.